Hello guys, welcome back sa ating channel. For this video, i-reveal ko sa inyo kung paano nga ba mag-top up ng walang mileage. Okay? So makapakita nyo dito na isa kayong free-to-play player dahil nga walang mileage pero napakarami nyong diamond na napafarm. Okay? And then syempre, ano nga ba ang dapat gawin once na nag-level 50 ka na dito sa Nightcross? So tara, samahan nyo ako guys. Hello guys, na mga problema ka ba sa mahal ng kuryente at low spec ang PC mo? Sa paglalaro lang mga games 24/7. I have a solution for that, and that is UG Pwn, guys. Okay? So you can run multiple games even you have low specs. You don't need emulator to do multi-games anymore. You can download UG Pwn through Play Store, Apple Store, or even Windows. You can also use my link below to download and sign up on the game. Okay guys, so simulan natin dito sa Phoenix Dex, no? Hanapin natin yung dapat nating ibenta dito sa loob ng laro. Ito syempre tutubo rin yung ating dias, no? So ito yung gear token natin. So 36.9 crow. So pag kinumbert natin in peso is 1,471 lang guys, no? So by the way nga pala, singit ko lang itong mga legit natin na buy and sell sellers. Yan si Barcode. And then yung ating middleman na si Mix Pastrana. Okay, and dyan yung link nila sa description down below. So pwede nyo siyang makausap doon sa ating Discord. So pasok lang kayo doon. Pwede nyo silang makausap via voice chat kung bibili kayo or magpapamidman kayo sa kanila guys. So ingat-ingat lang tayo kasi katulad ko, marami nang gagaya sa akin sa name ko para makapag-scam ng mga malalaking halaga guys. Okay, so ingat po tayo. So anyway guys, kung bibili kayo halimbawa dyan sa ating legit seller, abutin siguro itong 1,550 or sa God is 1,600 kasama na yung gas fee. Okay, yun ang mga magiging price niyan. So depende pa rin sa flow ng token niyan. So pagpalagay natin 1,600 guys. Okay, so bumili kayo ng gear, one gear, and then na-convert nyo into token dito sa loob ng game. So makakakuha kayo dito ng Meticulous, no, sa gear natin. So Meticulous Aircraft Component. Okay, so pag tinrade natin yan dito guys, may kita nyo yung price nya. So 4,999 ang pinakamababang price. So pwedeng tumaas pa yan, 5,000. So lugi pa ba yung 1,600 pesos mo sa 4,999 diamond? So ikaw, tanungin mo sarili mo guys. Kasi sa 500 pesos lang once na nag-top up ka via GCash is nasa 800 dias lang yun guys. So yung 1,500 mo is mga nasa 1,600 dias lang, no? Ay hindi, 2,400 dias lang. So dumoble or tumriple pa, depende sa lagay ng market. Okay, so kung pipili kayo ng server at gusto nyo mag-top up ng dias via token ang gamitin nyo guys. So walang makikita ng mileage dyan at magiging isa kayong free to play player na napakalakas guys. Okay, may kita nyo dyan yung mga ibang nagpapakita is free to play player sila, full blue set. Ayan, wala silang ibang set kundi green, and then syempre nakapag second advancement na sila pero free to play player lang. Okay, so yun ang sasabihin nila para makapang-akit pa ng mga players. So ngayon ni-reveal ko sa inyo to para isa rin kayo sa makapag earn pa dito sa Nightcross, and then syempre lumakas pa lalo ang inyong character dahil nga sobra-sobra naman na yung mga diamonds na ma-earn nyo. So balik tayo dito sa Nightcross level 50. Ano nga ba yung dapat nyong gawin? Para sa akin guys, is mag-stay kayo at mag-farm kayo doon sa dapat nyong kolektahin, no? So sa collection guys, nag-bookmark ako dyan ng mga PBE, basic damage, accuracy, PBE, accuracy 1. So dito ngayon ako pumapwesto para makakuha ako nito ng evil tainted mace and then yung hidden supply provision. Okay, kung saan kayo dapat ano, mag-farm. Kasi dito guys, medyo kaya ko siya at nag-evade. Yung 3,000 ko na pots guys is halos tumatagal ng 3 to 4 hours kung di ako nagkakamali. And then magre-refill ako guys. And then once na matulog naman ako or imamagdamag ko siya, hanap ako dito sa aking collection kung saan ako pwedeng tumambay. So hindi na ako nagbebenta ng dias ngayon. So, hindi ko na siya kailangan kasi nga second advancement na tayo. O ang binibuild up ko na lang as a free to play player is yung ating collection. So 47 out of 486. So napakababa pa niyan guys. Okay, so anyway, kung saan nyo gusto nga mag-AFK, siguro doon nyo makakapag-farm kayo ng pang-collection nyo guys. Okay, kasi dito hindi pa tayo pwedeng mag-AFK ng 24/7, kailangan natin mag-refill ng pots. So madededo tayo dito, so malambot lang tong archer natin. Ayan, so kailangan pa ng pots. So every 3 to 4 hours is nagre-refill tayo. Pero na lang doon sa level 45, so meron din ako doon pinaparm. So nasabi ko na sa inyo to noong nakaraan. So dito sa Celano, no? So Celano ako tumatambay. Yung Tattered guys, sa Lonely Grave,
Saan na ba yun? Hanapin natin. Where yung tattered guys dapat is inyong ma-farm. Nakalimutan ko na sa anong mapa. So, Phil Grimms yata. Greymoor. Ayan, so Greymoor Colony level 39 is yung Tattered Cape. So maganda pa rin naman yung price nito guys. So 14 pa rin siya. So bakit? Kasi ginagamit siya para din sa mga accuracy. Ayan, so PBE def, range dual damage, accuracy, PBE bonus damage, range accuracy, melee damage, PBE, range damage reduction, def 1. Okay, so nasa sa inyo kung saan kayo mag-AFK guys. Ayan, so sasabihin na iba, siyempre nakapag-AFK ka na matagal. So, linawin lang natin ang Nightcrows guys, is hindi pwedeng mag-online ka lang dyan, is 3 to 4 hours a day. Kasi abutin ka na agad ng 2 hours or mahigit pa, sa daily quest pa lang yun guys. Okay, so hindi pa kasama doon yung mga dungeons, boss raid or party dungeon. Kung hindi mo kaya mag-online ng at least 8 hours pataas, is hindi Nightcrows ang para sa'yo. Okay, so yun lang ang linawin natin guys. Lalo na sa mga free-to-play player. So pwedeng lumakas yung mga free-to-play player natin, pero medyo matagal nga guys. Okay, so at least kailangan mo mag-top up ng konting-konti lang naman sa lagay nitong laro ngayon. So depende pa rin sa takbo ng market yan. Okay, kung free-to-play player ka, marami ako dito guys na patunay yung mga alts natin na ginagamit ko. So hindi nakakalut yun ha, pera lang ako talaga, swerte ka, nakakalut ka sa masarta ng mga ganun token, Mysticulous yan, higher seal, or sa mga boss, kung free to play player ka, is talagang hindi mo na kailangan mag-top up guys. Pero kung hindi ka nakakalut noon, gaya dito sa server namin, is mahirap yon, is kailangan mong mag-top up guys. Okay? So marami rin naman nagsasabi dyan, na hindi natin alam, malay mo, binila lang din naman nila yon sa Phoenix Dex, at sinabi lang din nila na nag-drop yon sa kanila. Okay? So hindi natin malalaman. Anyway guys, yun lang muna for today's video. I hope nabigyan ko kayo ng magandang linaw about dito sa pagta-top up ng Dias sa ating Nightcrows. So again guys, Gatsuki po, maraming salamat. Peace out.